Arestado ang sarong biyahero makalihis na makuhanin marijuana sa Matnog Port alas 5:30 kasuudmang hapon, Enero 23. Pigbisto ng sospek na si alias Alex, 25 anyos, sarong helper as in residente kang Parañaque City. Nakuha sa iyan sarong improvised tube as in 12.3 gramo nin marijuana na nagkakantidad nin 1,200 pesos. Sigun kay Police Staff Sergeant Christopher Peratero Jr., ang Chief Investigator kan Matnog Municipal Police Station. Nakaresibisinde nin apod gikan sa personahes kan Philippine Port Authority as inipig-report ang insidente. Basado sa impormasyon, biyahe ko pasiring sa Tacloban City ang sospek kan madiskubre sa security scanner ang dara kaining droga. Kunan po ito ng isang security scanner sa port ng Matnog. Bale, pagpasok ng bag niya, yun, hindi na mapakali yung tao. At doon, nung pagbukas ng bag, nakita nila ang isang nakabalot sa isang plastic. Tapos pagbukas nung isang ahente ng PIDEA, yun po, bumungad sa kanilang isang sachet ng pinaghihinalaang marijuana. Ipig-turnover na kan Matnog MPS ang suspect sa Philippine Drug Enforcement Agency para sa magkakanigong disposisyon. Ang pila ng mga Matnog MPS at ang Port Authority at ang other PIDEA ay mahigpit pong nagpapatupad ng illegal na droga, lalo na po pagsasakay kayo ng barko. Kahit saan nyo pong ilagay yan, makikita po yan. So, pinapayuhan ko po yung mga biyahero na iwasan po na magdala ng ganong kontrabando kasi po pag nahuli kayo ay kawawa po kayo. Nahahampang ang sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.